For today's video, this is the Merge Birds. And you can download on your Play Store. Meron siyang 10,000 downloads sa Play Store. And then, install nyo lang siya. So sobrang cute ng app na ito. Yung Merge Birds. So, kung mahilig ka sa mga birds, char! But before I start the video, meron nga po para tayong giveaway that's worth 3,000 pesos plus 20 pesos load or gcash in every video na upload on my channel. Mechanics is on the description if you want to join. Like, comment, share, and subscribe. So, i-click nyo lang yung play kapag na-download nyo na ito sa Play Store, tong Merge Birds. And then, this is made in Unity. Okay, sa Merge Birds, so Tagalog siya baliw na pag-atras. Nawawala ang countdown ng bonus, kumuha ng mga bonus, ayan, pang araw-araw na pag-check-ins, diba? Tagalog po ang gumawa nito kasi, ayan, so makikita nyo sa taas, meron siyang grab, and then meron siyang 1,500 na gcash. So, ang gagawin lang natin dito is, mag-merge natin yung mga birds na yan, okay? So, ang cash out dito makikita nyo sa taas is 50,000 pesos. Yan. So, play na lang natin ulit. So, yan. So, meron din siyang lucky spin. So, click nyo lang yung lucky spin and then pag kinlik nyo yung free, may lalabas na ads. And then, patapusin nyo lang, matapos yung mga advertise and then X nyo lang siya ulit. And then you will get 2,500 crab and then click the free. So we have here 3,000. So paano laruin yung game? So ibagsak nyo lang. So i-click nyo lang yung mga birds and then mag-merge siya, magiging number 2. May numbering siya. So kailangan lang i-merge nyo yung mga same number. So kung 1, 1, makikita nyo naman yung number. Then 2, ay magkamali tayo ng lagay. And then 1, 1, 2. So, nag-merge yung 2 and 3, and then 1, 2. So, ganun lang siya kasimple. 1, 2. Diba? Excellent. And then, we have here 4,920. So, we have here 6,429 in gcash. O, diba? Napakabongga ng app na ito. Yun nga lang, marami din siya mga ads dito. Yan, i-click nyo lang siya. Same. So, ang dali niya gawin, ang dali niya laruin, and then I for sure kahit pang bata malalaro itong app na ito. So, ang question dito is paano tayo makakapag-cash out? So, let's see kung paano makapag-cash out. So guys, kailangan nyo lang i-click nyo pinaka-gcash doon sa pinakataas at ito ang lalabas. So, ang score natin ngayon sa gcash is we have here 16,834 at ang sabi dito, if you have 50,000 score or 50,000 pesos sa gcash, yun, pwede na tayo magproseso ng ating gcash. So, in 24 hours. So, ganun lang siya guys. Alright guys, hanggang dito lang ang video nito. Thank you so much again for watching. Until next time guys. Bye!